Yes. Hindi ko po siya tatanggalin muna. Maliit pa naman eh. Ganito para kumalap. Ayan. Ito ay plum na prutas. Yes. Wow, hana dit siya. Lalabas na naman yung bulaklak niya. Ang ganda. Ganda eh. Yes, ito po. Ito mahal siya. 1,000 yen. Yabay. Yabay. Plum. Cherry. Ayan po guys, natapos ko na po yung 5 puno. So, mayroon po akong papakita sa inyo yung pangbigay ng tubig sa halaman o sa puno. Bumili po ako. Papakita ko sa inyo kung maganda ba siya o madali ba siyang gamitin. So, ito na. Ayan, buksan natin. Oh, ang gaan. Ang gaan po. Ang gaan po niya. Ano yun? Ano yung sa ilalim? Ah, ito. Baliktad pala siya guys. Ito pala. Then, diba? Ito po yung ilalagay dun sa gripo. Sa tubig. Ayan. Ito po, pagilahin po. Ayan. Bakit ganun?
Okay. Hanggang ganito lang pala, guys. Sa tubig lang pala to. Ito pala yung hilahin ko. Para humaba. Oh. Ayan. Sige, papakita ko na lang sa inyo kung paano siya gagamitin. Yan, ipaikot mo lang siya para lumuwang. Ito pala, guys. Hindi pala ito. Ano ba yan? Ayan. Ayan po gagamitin natin. Yan. Okay na. Oh my God. Stop. Lumalabas yung tubig. Takkaji Nanonix po ang brand niya. Lumalabas po yung tubig. Itatry ko po itong ilagay uli. Ayan, guys. Tapos, ito po ang pang-lock. Try po natin siya. Kasi lumalabas po yung tubig dun sa isa. Ayan. Ayan po, hindi na po lumalabas yung tubig. Lock ng water. So, kung pinutin mo ito, lalabas yung tubig. Yan. Ito po ang plum. Yan po ay shower. Try po natin ito. Itong sign na to. Ganyan. Ikot lang natin. May na po yung tubig. So, itatry ko po ito. Yung dalawang lane niya. Dito sa orange. Ito orange po. Dito, ito naman parang kakaiba, guys. Try din natin. Sa garden. Pag ano siya, guys. Kakaiba. Kitang-kita. Maganda siya. So, ang aking nagustuhan po ay ito. So, ito nakakatuwa. Ito nakakatuwa siya. Kahit malayo, pwede siya. Yun po ay apple. Ayan, i-adjust ko po, guys. Pag ipo-pull siya, pag ganun siya, yan, na-adjust pala siya eh. Nakakatuwa. Pwede siyang lalaro ng tubig pag summer. You know, cute. Pwede din siya pag ganun. Wow! Cute yun. Sana po, guys, nagustuhan niyo ang aking videos today. Thank you for watching, guys. Bye! ポケットに隠してまだ今は見えない私のたどり着く場所今は少し寂しいけど私は